Guys, gagawa kami ng hamon ngayon na prank sa aking dada na nandun matutulog na, at gagawa kami ng prank. Pakita nga yung gagawin nating prank. May pinunta kaming speaker doon na maliit at gugulatin natin yung matanda kung magre-react yung matanda. Tingnan nyo, ito yung music na yung panghuli ng palaka ay yung kokak. Tingnan nga natin kung maluloko natin yung matanda. Ayun na, pumunta na yung matanda sa kwarto niya at gagawin na natin yung hamon. Kasama ko si Sergeant Map at saka si Kanaway para iprank si Dada. Di na karon makaturog at yung manan dyan bakitan nga pa. Nalak. Tumbati ka palang maturog. Panggangarod dyan, go. So, ayun guys. Nandito na kami, ipaprank na natin si Dada. At ito na yung yung sound effect na pananakot natin yung panghuli ng palaka, yung kupak ay. Come on. Jai, gunung nga. Jai. Mga gunung ita. Awan. Yan kumain na eh. Umit. Awan na eh. Kalian dorang ni dah. Speaker baik. So ayun, nagtagumpay tayo sa prank natin. Speaker lang sa cellphone. Nagtagumpay tayo. So ayun. Paalam, Dodi.